guys. Grabe yung ano ngayon guys, oh. Tingnan mo naman yung alikabok, oh. Lakas. Lakas. Eh, hindi na ako makaano. Mas grabe ngayon ang ano, sunstorm kaysa nung nakaraang araw na video ko. Ayun kasi hindi na talaga makikita yung ano, langit. Puro siya alikabok. Sunstorm. Ayan, umula na siya ng sunstorm. Oh my God, ang lakas pa ng hangin. O, hindi na makikita. Ayan po, ayan po. Papunta pa naman ako mamaya ng Jamila. Ay! Nakakatakot. Oh. Kala gulat ako yun ah. Anuhan ako ng hangin. Yan ang sunstorm dito guys. Grabe ang init oh. Tingnan mo naman doon oh. Oh. Kung doon sa Pinas ulan, dito naman is nag-ulan ng buhangin. Yan, tingnan mo naman yung langit. Gosh. Hindi na makikita doon oh. Hindi mo na makikita doon. Namin guys, oh.